Gusto mo? Wala, asa ka, be. Agar-gara baka may mga kabangis. Wala. Asa ka, be. Ay, mga kabagis, dati kami manayente. Ay, dati kami manbantayan. Kami amo, mga kabagis na niya aramidang may mantuyon. Ko gamin mga kabis na panda nagburas do tatay ko. Apang may alaan, hangko amo no niya aramidang med. Kita niyo di karabasa med adjay ni mga kabagis. Ajay, agi pa dijay mga kabagis. Ate ni mga kabagis aji bagay may kakaasi kami direct lang hang kami nga nagpa sikka kami nagparaop ta awon ti pagtandan me so oray lati sweldo kon ano hang kami to agtaltalo nan pero peke agtalong kami ulit ta awon ti bagas me nang kami agtalong so mga kabagis apan tayo gente kautuhan mi nga bangiron ta kuwa agur ure the giant ta apan tayon to pagalati si daan tayo nga sabong nga tigarabasa. Kabagis dati ta inti ko utunganan handa pa yung maganalpas kan ito ta edi nga nagmula iti itong tatadakulin ni kita nyo pagburburasan ni pa nagado pa iti naburas ni di sula naka 85 kami taray so bago tayo tumulong agburas mga kabagis pagkablaawa man paagay agbubuyakan nga taga hababaling nga lugar ko nang nangruna agay di ibang bansa agay agkom-comment tinagpipintas pa kan nagpapasalamat unay kanya yung mga kabagis ta agbubuya kayo lata ay patuloy-tuloy kayo lata agbubuya ti YouTube channel ko mga kabagis kan happy 630 subscriber na ako. Yay! Asahan nyo lata nga ag-video ta papatuloy na ag-vlog ta pakatawaan kayo lata pakatawaan mga kabagis. Thank you for ag-subscribe kayo kay ano madunto pwede subscriber ko so niya nga rutera lamidin tayo intan tumulong tayo burasan bangga. Kita niya mga kabagis dito tayo inti karabasaan tayo tatna nakadanon tayo dito yan. Kita niya na naglawat ti karabasaan mi. Diba naglawa pero joke kanya lang karin anti apa naglinis si kanya dasi kami nagrugit apan yung kitaan yung damdaw nakasamsamog so tata mga kabagis kat agal alak ti sabong ti karabasa ta ate kat dengdengan mi na sa antor ta may kita nyo na ate karabasa mi naglawang nagsamog tatar mga kabagis katurugyanan tayo ti agaran ta
tumulong tayo pa kano gisa ko dyan so napanting kuyak tatay kan kual daw mo ta na ajib bayar may pa paglaklak wanti ko agur uray manon. So tata mga kabagis kat nakita kami tising kamas agala tayo so tidengdengan tayo dati lang nakita may agtatay agal ala kami ti karabasa nakita mi adda magayon ti singkamas dito so isa ti isagpaw tayo damdaman di sidaan tayo. Numadiyo mo mga kabagis kat dito ilimikat ti produkto na mga kabagis kat kalabasa. So no bulan ti April mga kabagis kat celebrate na aja kalabasa festival. Dito ilimikat tinagduri ang kalabasa capital of the north. Nagaduti karabasa dito nga mulmula kan nagadunga karabasa nga po dito si kayo nga ay nya kalabasa utaw ay utong festival sitaw festival tarong festival medyo mabila sa skit talang festival na dito maayam may karabasa festival ikas jemi lagi tarong napistakan na abat dan kan mo yung mga kabagis kat na atik kat sumali iti Miss Uminggan edi April ay bulan di April di Fiesta Miti Kalabasa Festival sumali so nangaba mo iso nati fourth runner up di ba naglaeng ay na fourth naglaeng kaya na natin kung kunana dyan Hi, I'm Angelica Sagonado 40 ay 18 Cluster 6 kas jiti ibagbaga na mga kabag Cluster 6 kas lam ka nun ni Katriyo nagre kaya iyo nga buyaan ito na atin ibuyaan tayo. Angelica Sago
to candidate number. Congratulations, candidate number 4. I like dancing, joining declamation contest. I joined Miss Uminga 2019 because this is my dream. And for me, this pageant is not having about the crown, the prize, and the title itself, but portraying the excellent beauty of the program purposes is to cultivate the beauty of our town, which is Uminga. Our fourth runner-up for Miss Domingan 2019 is candidate number 1 digit, candidate number 4. Diba naglaing suna? Uy, palakpakan si Otin! Oh, palakpakan nyo na ate naglae. Idi aji nga rabi mga kabagis ko kuwa. Urela ang kurkurigor urela ma ulawan aji siyempre minalumdang ag practice kas jadi imakuama ag kakasjay kanon eh. Baka kasya yung kuma. Daman idan agregla. Kainik kami nga dihang na di arwamit ano makaunod agay aso ko. Di na kita tadalan na ipatubla. Ano mga kabagi. So tutarot mga kabagis kakaminta agawit kaminta. Nasa kemit ti Changkaw. Namamlinga sa mutip pag blabla ko nakangimi watakaw. So tata, meron din ang mga kabagis agrubot kami ba't agawit kami. Parang niya mga kabagis kayo mga sumalak di Miss Uminga. Comment down below lang kung gusto ninyo. Pagbibigyan ko kayo. Alam mo na. Ay, nagmatagsakay di patok si mga kabagis yung apang kahit hindi paminsan. Numadi kayo pinakasakay patok so may kailang itindi si Barangay Lona Weste hindi Karabasa Festival. Nagadupay Karabasa Tinlawa.
Hey boys! Oh, nagtataka na kayo, mayaman na ako. Hoy! Sala dati, gaga! Lulungkong kayo lang. Dati yung vlogger, yung gaga. Oh, nagpintas malata niya. Uray pa bangs nga nagbagtikan na. So, ngayon na kaya, mga kabagis, nagmayat aje. Uy, kuha na natin, nag-sexy na. Anya, at the black eye na. Oh, mga kabagis, kamusta kayo takalan? Dahil bata, nag-shout out at fine. Kita nyo, hanggang payag po ako tabaka dati ginagan nyo. Dati ginagnagan nyo i-shout out ko. No kayo yung magpa-shout out ko at comment kayo dito no ang ginagan nyo dyan. Agpa-shout out kayo na hanga ko, hanga close di garita may. Hanga puro close. Hanga ko puro close aji. Pag komentan di dyan so ag-comment kayo lata. So shout out tayo tatan. So, nakasamrat at mga kabagis ka, ang tudtudo malamlamina. Ang shout out tayo nga Rodan. Shout out kinimanong ko ang Joshua nga da gente Japan nagtrabaho. Shout out kina Soriano family from Salerno, Italy, Karen Rose, Chamson from Tarlac, Paniki, Tarlac, Elmar, Rara, Ate Irene Corpus, Rani Barrientos, Emelda Buhol, Juana Marie Valdez, Itchus Langday, Emil Miko Chico, Benji Betales, Jamfed Estramentel, Gloria Raralio, Arjon Lorenzana, Carles Lee Ramos, Arturo Beneto Jr., Rolando Kiambao, it's me, Mary June, Auntie Edna Sagon. Hi, Auntie Edna! Kamusta kayo dyan? Adya lang, Rudan, tatati. May iti video tatang aldago. Urayan yung tumanaki video nga babalin mga kabagis han kayo kung mamumatir ropa nga nagpentas launa. So, yun lang Rudan, and don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Thank you so much. Bye!